Kumusta? Magandang araw. Ako si Reymund. Hello everyone. Good day. I'm Reymund and welcome to my channel. Our lesson for today is all about our Tagalog or Filipino word of the day, which is BASA or read. BASA means to read or is related to reading. For the past tense, we have nagbasa. For the present tense, it's nagbabasa. And for the future tense is magbabasa. Let us have the following sample sentences for each tense of the verb basa. Nagbasa ako ng nobela noong nakaraang buwan. Nagbasa ako ng nobela noong nakaraang buwan. I read a novel last month. Nagbasa ako ng nobela noong nakaraang buwan. For the present tense nagbabasa ako ng kwento ngayon. Nagbabasa ako ng kwento ngayon. I'm reading a story right now. Nagbabasa ako ng kwento ngayon. For the future tense magbabasa na talaga ako ngayong taon. Magbabasa na talaga ako ngayong taon. That means I will really start reading this year. Magbabasa na talaga ako ngayong taon. The past tense of our root word or salitang ugat basa is nagbasa, the present tense is nagbabasa, and the future tense is magbabasa. Marunong ka bang magbasa? Marunong ka bang magbasa? Do you know how to read? Marunong ka bang magbasa? Pwede mo ba itong basahin para sa akin? Pwede mo ba itong basahin para sa akin? Can you read this for me? Pwede mo ba itong basahin para sa akin? Hindi ba niya alam magbasa? Hindi ba niya alam magbasa? Doesn't he or she know how to read? Hindi ba niya alam magbasa? Nahihilo ako kakabasa ng aklat. Nahihilo ako kakabasa ng aklat. I'm feeling dizzy because of reading a book. Nahihilo ako kakabasa ng aklat. Marunong ka bang magbasa? Pwede mo ba itong basahin para sa akin? Hindi ba niya alam magbasa? Nahihilo ako kakabasa ng aklat. Nabasa ko na ang aklat na yan. Nabasa ko na ang aklat na yan. I was able to already read that book. Nabasa ko na ang aklat na yan. Mahalaga talaga na alam mong magbasa. Mahalaga talaga na alam mong magbasa. It's really important that you know how to read. Mahalaga talaga na alam mong magbasa. Hindi mo pa ba nabasa ang nobelang ito? Hindi mo pa ba nabasa ang nobelang ito? Were you not able to read this novel? Hindi mo pa ba nabasa ang nobelang ito? Sa library ako nagbabasa ng mga aklat. Sa library ako nagbabasa ng mga aklat. I'm reading books at the library. Sa library ako nagbabasa ng mga aklat. Nabasa ko na ang aklat na yan. Mahalaga talaga na alam mong magbasa. Hindi mo pa ba nabasa ang nobelang ito? Sa library ako nagbabasa ng mga aklat. Marami pa akong babasahin. Marami pa akong babasahin. There are still lots of things that I need to read. Marami pa akong babasahin. Ano ang unang aklat na nabasa mo? Ano ang unang aklat na nabasa mo? What's the first book that you read? Ano ang unang aklat na nabasa mo? Nabasa ko sa Facebook na nanalo ka. Nabasa ko sa Facebook na nanalo ka. I read on Facebook that you won. Nabasa ko sa Facebook na nanalo ka. Tinuturuan kong magbasa ang aking kapatid. Tinuturuan kong magbasa ang aking kapatid. I'm teaching my sibling to read. Tinuturuan kong magbasa ang aking kapatid. Marami pa akong babasahin. Ano ang unang aklat na nabasa mo? Nabasa ko sa Facebook na nanalo ka. Tinuturuan kong magbasa ang aking kapatid. That's all for our Tagalog or Filipino word of the day, which is basa, which means read in English. If you learned something new from this video, please don't forget to click like and subscribe as I am posting a new content every now and then. Moreover, you might also want to watch the next video on the screen. Once again, maraming salamat, paalam at ingat. Thank you very much, goodbye, and take care.